332A. Pangasinan, let's play small town motor. I'm ready. Babalik ko lang ako ang mga number para makapili ng second unit number. I'm ready. Number 20. This is the result for April 1, 2025. At what will grow the numbers 17 and 20, 17 and 28, sakto. At dito na po nagtatapos ang ating unang STL draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Esther Manso. Nagsasabi ang PCSO ay numulo sa pagtuloy. Maraming salamat. Official results for our 12 noon today are number 17 and 28. Number 17 and 28 in some order. Hindi umuurong sa pagtulong.